O, pangpainit sa malamig na panahon. Mga ka-dragon, dahil 4 piece ngayong araw sa Barangay Mantiklaro, tumatawid yung mga taga-sitio Danlog papuntang barangay. Ayan. Mababaw pa naman, kaya lang sobrang doon sa gilid, mapres, malakas ang alon niya. Lalaki pa ng bato dyan. Bayad. Walang bayad. Stigo, tram line. Tag-ulan na naman, kaya ganito na naman ang kanilang sitwasyon dito. Kaya pala kami nandito kasi mamasada ako. Sayang din dyan 20-20. Mamasada. Ano mo? Daming tricycle. Mamasada nga ako eh. Iwan ko muna tong mga to. Yan hindi rin yung gamitin. Ayun problema nagpakat. Hindi na. Ba't ayaw nga nilang sa kahit may nagsakay na pala? Abutong sa tubo. Hindi ko man matingnan niya. Hello. Ay, tas lakit. Ayun. Brother. Diyan na sila magbaba para mabilis. Yan, dyan na lang. Nakadin mo na lang. Para hindi sila mahirapan maghila. Wala, pataranta dyan may saan na eh. Ang ganda pala dito oh. Yung iba guys, tumatawid na lang dito sa ilog. Kasi masyadong matagal kapag lahat sila sasakay ng tram line. Baka malate sila. Hindi kami nagtawid dito ang bahay namin. Yung putas. 4 piece ka rin, te? Oo. Dito sa manok mo kapiyat mo. Oo. Magbabayad ko yata yun, no? Hindi din nagatawid ko sa bahay. Bandi ko makasabos. Basa kayo. Boy! Boy! Malaki man natatanggap ng mga yan no? Sa 4 piece, magkano rin? Hindi kinaya, balik. Magkano natatanggap niyo sa 4 piece, te? May din, 4? 5. Kadi ka, kaya na ka sa dipiyaw. Sinipin mo katiba. 4? Ano ba? Depende siguro sa pinaparal, no? Kaya doon yung ka-schoolan. Kadi mo din. Mas manood mo din. High school. Everything. Alam na ni Kap salita ng pangbuhid.
Pre. Okay, mag-atras ka pa. So, ayan mga ka-dragon, good morning. Nandito tayo ngayon sa tindahan. Magluluto tayo ng lomi para ipakain dun sa mga katutubong mangyan na tumatawid doon sa ilog. Payout po kasi nila ngayon. Ayan mga ka-dragon, nagluto tayo ng lomi. Nang dadalhin natin guys doon sa mga sa tram line. Sa mga tumatawid. Para naman kahit paano meron silang mga higop na mainit-init. Let's go! Saan tayo? Saan mo? Habang naglalakad kayo dito oh. Hoy, nagtagas na George. Dito lang. Ilan po. Anli sa ba? Parang Paris. Lomi Paris. Diba? Ano maganda? Yan ang maganda. Kumakain kayo nito? Doon tayo maganda doon. Ikaw sa laman dyan siya sa ano. Ate, ikaw ang maglagay ng sabaw. Siya sa laman. O, pangpainit sa malamig na panahon. Punta ka mo tulay ko ah. Hala, kilala kita. Ikaw yung nabigyan namin ng bigas, grocery, di ba? Yung nahulog sa kalabaw? Oo. Yun. Yung pinunta natin ng bayan. Wala na? Ito pa isa pa. Nag-aaral ka pa? Hindi na? Bakit? May asawa ka na? Wala. Kainin nyo na habang mainit-init pa. Habang wala pang ulan. Oo. Ulan na naman oh. Tara at buhatin natin doon. Oh. Sige po. Welcome. Ayan lang kaya wala natin. Meron pa? Okay, mas igop na eh. Basikat mo. Sarap kuya, sarap? Sarap talaga. Rapon. Panalo, pakak. Parang gusto kong ma-experience magsakay. Oh, lomi muna. Nako. Sabi ng mga nandun, lugi. Lugi, maubusan kami. Painit muna kayo. Libre lang. Libre lang. Kala din na may bayan. 5 piso. Kaya pala hindi kayo galapit eh. Lumi. Hi. Lomi. Hi guys. Oh, merinda kayo. Mga bade. Salamat sa palumi. Huwag niyo kalimutan ang dragon fruit lady ha. Ay naman. Dragon fruit. Ganaraw yun. Oh, sige, yung tiras pero sa operator na lang yung tira. Bilisan nyo! Buti mababaw pa yung tubig kuya, no? Kumakain pag... Boy, wakan muna boy! Boy! Nahuli na kayo sa payout.
Nagasimula na sila. Payout kasi ngayon ng 4-piece, mga nakasali sa 4-piece. Tay, magkano nakukuha niyo sa 4-piece? 3,000. 3,000. Ilan yung pinapaaral mo? Apat. Ano 3,000 buwan-buwan yan? 3 buwan? Salamat po sa nagpuno naman po. Sige po. Welcome. Maglomi muna kayo. Habang walang ulan. Alis na kayo pag... Ay! O buti nga, wala pang tubig to, no? Mas mahirap pag yan, napuno ng tubig. naman may kuwan na dito, tabayan. Oo. Yung mga anak namin garas na manot, maliit eh. Kawawa, no? Kaya nga kung kami lang, di man namin kaya yan. Gobyerno nang bala dyan sa tulay nyo. Masarap ang init ng lumi. Sarap. Higop sabaw. Sigop sa baw ko no. Ang sarap humigop. Oo, ilagyan nyo na para mabilis. Yan, ganito ang sitwasyon po nila dito kapag mataas tong tubig sa ilog. Ay, maglomi muna kayo, libre lang, oh. Dali. Libre lang doon. Hoy, lumi kayo dyan, lumi. Ikaw ko kayo, dali. Oo, kahit wala, pag-lumi. May bayad daw. Walang bayad dito. Maubos kayo, kadami ko. Bayad ka. Araw ya. Pwede din ito, no? Kintan buko. Huwag mo kalimutan. Meron pa doon, oh. Iantay nyo doon sa mga paparating. Ano, Irene, daaway. Irene, bakagirin. Kanad, bakagirin. Kabaya. Bakagirin, kiri kayo. 10 ba tayong pamasahe dyan? 20 na? Dati 10 eh. Hindi, balikan 40. Kung dalawa. Ay, mga pinagtayin na na. Oo. Ay, 20 isang tao. Oo, dati 10 lang singil na eh. Nagmahal na rin. Mahal ang gasolina? Hindi pwedeng saging ang bayad.
Hindi ka naman makakarga ng bagay. Saan dito? Ay, dito pa dala. Tagasangkat panlabayan? Ay, dito. Kung ay mga kabili na panlabayan. Ay, sa baba. Mga lalaki. Ay, ito. Dahil ito. Ayun, ayun. 5 piso. Ina! Nalagyan nyo lahat ng baso dyan? Ay, mga baso nyo ah. Yung pinagbasuhan. Baso nyo. Hindi ikaw sa ilog. Kalaki ng ipon niya eh, no? Sakalag sila doon. Kadaming nagsakay ako, 20 ang kada tao. Laki rin ang kitain niya. Pagbalik nyo lang. Dapat 10 lang. Mahirap dun oh, sa dulo. Yung ibang walang pangbayad, nagatiyaga na lang sila na tawirin tong ano, ilog. Habang Kahit na malalim. Sakay pa. habang mainit-init pa. Thank you. Sana with tubig. Ano? Kasi, brongas, ay ayun. Bukas, may bayad na yan. Hindi na rin nag-iikot yung kwan niya. Bearing. Ano ba yung bearing ba tawag daw? Kahirap yan hilahin eh. Ay, kuya, ilaw niya. Libre lang. Yes, meron pa. Hindi na lang. Oh, Melinda! Tayo din na. Ano lang ako. Nayak kay Gigi. Di, nayak kay Gigi. Hoy, ikaw, dali. Huwag na mahiya. Sige. Nas! Dito ka magdanang kanina. 5 sila. Paging gumanda na. Ay. Eh, ilan pa? Ilan pa? Ah, may 4 ng lomi ah. Libre lang, 4. Share. Share na lang kayo, dali. Walang bayad yan. Sige, last tour na lang yan. Hoy, ikaw pa. Ito. Ay, wala na. Sige. Thank you. Ay, yung kinainan nyo ah, pakilipit na Hindi ako lang. napala dyan. Sold. Doon tayo mag-usap. Oh. Doon. Dapat pala iniram natin yung kaldero sa barangay, yung isang May yung pang-panyon, Isang, ano, panyon, 5 kilo. hanggang bewang ni Auntie Ligaya yun eh. Next time na lang ulit.
Hindi pa ito ang huli. Huli nating pagkikita. Nag-uumpisa pa lang Walang nabutan kung tricycle driver. Nag-aamot si Kuya Patad. Sino ba yun? Si Kuya Ismael. Patadyong? Ano yung pangalan niya? Si Patadyong yun, diba? Email. Ismael. Ayan guys, nainog kaagad yung ating biniling avocado. Kabilis na hinog. Isang araw lang eh. Ay, 2 araw. So yun mga ka-Dragon, bali pauwi na rin kami. Mission accomplished din sa ating mga ladies yan. Thank you so much. Yes! Nakapano naman tayo.